Totoo bang sa pagmamahal, hindi basihan ang estado ng buhay? O isa itong kasangkapan para makahanap ka ng totoong pagmamahal? Napakasarap siguro na makahanap ka ng isang lalaki na ala prinsipe ang kagwapuhan at saksakan pa ng yaman, na tila ba'y ikay naka-jackpot, daig mo pa ang nanalo sa loto. Magandang araw Pilipinas! Magandang araw sa ang sulok man ng mundo. Andito na naman po ang inyong kaibigan, Bukikion TV, na maghahatid sa inyo ng nakakakilig at nakaka-inspire na istorya. Ngayon, tunghayan natin ang magiging karanasan ni Karishma o mas kilalang si Kara sa kanyang buhay pag-ibig. Bago po tayo magsisimula, huwag sana nating kalimutang mag-subscribe sa ating channel at i-click na din ang notification bell para lagi po tayong updated. At narito ang ating istorya. Ako pala si Karishma. Sa mga hindi nakakaalam, ang pangalan ko pa ay nangangahulugang Miracle. Miracle dahil hindi ako inaakala ng lahat, maging ng aking ina na magkakaroon pa siya ng isang anak. Dahil may katandaan na ito at 10 taon ang agwat namin ng aking kapatid. Pareho nila akong sobrang mahal at napaka-protective nila sa akin. Iniwan kami ng aking ama mula nung ako ay isinilang. Mula noon, walang pahinga ang aking ina sa pagtatrabaho, na kung minsan pinagsasabay niya ang 2 o 3 trabaho para mapunan ang aming pangangailangan at pangtustos sa araw-araw. Lumaki ako na ang aking nakakatandang kapatid na si Ate Kira ang laging nag-aalaga sa akin, na para bang siya na ang aking pangalawang nanay. Medyo may kaliitan ako kung pagbabasihan ng aking gulang at lagi akong last choice kung magkakaroon ng groupings sa klase. Isang araw, nasa grade 3 na ako. Iyon na siguro ang pinaka-nakakahiyang araw sa tanang buhay ko sa paaralan. At nakita iyon ni Ate Kira nang sunundo niya ako sa paaralan. Anong problema, our little princess? Napahiya po ako kanina. Ganito na naman lagi ako. Maliit at malungkot habang buhay. Hindi. Hindi ka talunan. You can be the greatest person you want to be. Pero, kailangan mo munang maniwala sa sarili mo. At para makita mo yon sa sarili mo, kailangan mong magsumikap. At isa pa, bata ka pa. Marami ka pang matutunan and, of course, tatangkad ka pa. Dahil sa sinabi iyon ng aking kapatid, nagtawanan na lang kami pauwi ng bahay. Si Ate Kira ang pinakamagandang babae sa lugar namin. Sa tuwing maglalakad kami sa daan, lahat ng tao ay nasa kanya ang atensyon. At ang mga kalalakihan ay hindi magkandara pa na humanga sa ganda niya. Pero andun ako palagi para ipagtanggol ang Ate Kira. Umalis nga kayo mga lalaki kayo. Walang makakahawak sa ate ko at hindi siya mag-aasawa dahil walang lugar ang lalaki sa buhay namin. Right, sis? Right. Napakaganda ng buhay namin. Masaya at kontento na kami na kahit kami lang 3. Hanggang isang araw, nung ako ay nasa grade 7 na, umuwi ako ng bahay. Nakita ko ang aking ina, ang aking Ate Kira, at may isang hindi ko kilalang lalaki. At noon ko pa nakita ang Ate Kira na ganoon kasaya. Karishma, my princess, ikakasal na ang ate. Ha? Teka lang, anong pinagsasabi mo?
Tumigil ang tibok ng puso ko at ikot ng mundo nang makita ko ang lalaki na makahawak sa kamay ng Ate Kira ko. Hindi ka pwedeng magpakasal. Paano na ako? Sino na mag-aalaga sa akin? At isa pa, hindi naman kayo bagay eh. Kasi ang pangit-pangit naman ng lalaking yan. Hindi talaga kayo bagay. Karishma, that's so rude. Humingin ka ng tawad ngayon sa kanya. Nagsinungaling ka sa akin, ate. Sabi mo magkakasama tayo forever. Sabi mo hindi tayo magkakahiwalay. At ngayon ay aalis ka na at iiwan mo na ako? Sa sobrang galit ko, kumaripas ako papunta sa aking silid at kahit anong pake, usap nila sa akin, hindi ko sila pinagbuksan at hindi ko kinausap ang mama at ate ko. At hindi rin ako nakialam sa paghahanda nila sa kanilang kasal. Alam kong labis kung nasaktan ang aking ate Mira, pero sobra din akong nasaktan sa pangyayari. Pagkatapos ng kanilang kasal, nasa bintana ako noon, nakatingin sa kanila habang naghahanda para umalis ang aking ate at manirahan na sa isang malaking syudad. Pagpasok niya sa kanyang sasakyan bago umalis, lumingin siya sa akin at binigyan niya ako ng isang halik. Nang makita kong paalis na ang sasakyan, dali-dali akong tumatakbo palabas at ayaw ko siyang umalis nang hindi man lang siya mayakap sa huling pagkakataon. Tumakbo ako ng tumakbo pamunta sa kanya, ngunit hindi ko na siya maabutan at hindi ko natanaw ang kanyang sasakyan. Mula noon, tuwing nagtatrabaho ang nanay, mag-isa na lang ako sa aming bahay. At tumahanap na lang ako ng paraan para aliwin ang aking sarili. Hanggang sa gumawa ako ng diary at hanggang nakahiligan ko na rin ang pagsusulat. Lumipas ang 2 taon at ngayon ay nasa senior high na ako. Nakatanggap ako ng isang napakalaking sorpresa mula sa aking pinakamamahal na ina. Sinabi niya sa akin na pwede na raw ako mag-aral sa isang napakagarang paaralan sa isang syudad. Isang araw noon, ako ay nakaupo sa may bintana habang nagsusulat. May nakita akong isang lalaki na nakasakay sa kabayo na kumukuha ng mansanas nang walang paalam. Sino kaya tong mokong na to? Kumuha lang ng mansanas, hindi nagpapaalam ha. Hoy, sino ka? Mansanas namin yan ha. Bakit nangunguha ka nang hindi man lang nagpapaalam sa amin? Ngunit hindi siya pinansin ng lalaki at patuloy lang ito sa ginagawa. Pwese talaga to ha. Parang walang narinig ha. Dahil sa inis ng dalaga, nagtungo ito sa ref at kumuha ng isang tray ng itlog at pinagbabato ang lalaki. Natamaan ang lalaki sa ulo at sa ibang parte ng kanyang katawan. Uy, loko ka ah. Anong ginagawa mo? Ano sa tingin ng ginagawa mo? Tumalon ang lalaki sa kanyang pagsakay sa kabayo at galit na pumunta sa akin. Habang papalapit na siya sa akin, nakita ko ang napakagandang mga mata niya. Mas lalo akong namangha nang makita ko ng magkaiba ang kulay ng kanyang mata. Isang berde at isang maladagat na asul. Hoy, sino ka para kumuha ng hindi nagpapaalam sa may-ari? Miss, ano ba problema mo? Hindi mo ba ako kilala at wala kang idea kung sino ako? Eh bakit? Sino ka ba? Wala akong pakialam kung sino ka. Basta ang alam ko, mansanas namin yan at hindi ka nagpapaalam. Ako lang naman ay mula sa bilyonaryong pamilya, ang pamilyang Hidalgo, at kami ang nagmamay-ari ng village na ito. Eh, ano ngayon? Kayo ang may-ari. Kayo nga may-ari pero hindi niyo naman pag-aari yung
mansanas namin at hindi mo pag-aari yung bahay namin. Sa madaling salita, nagnakaw ka na, trespassing ka pa. So, anong ginagawa mo, sir? Nakatingin lang sa kanya ang lalaki at ngumiti lang para mas lalo pa siyang mainis. Alam mo, nakakahanga ka no, ang lakas ng loob mo kahit pa ang liit ng mga braso mo. Bago ako makasagot, tumalikod siya sa akin at hinagis ang kanyang mansanas at umalis. Gustong gusto ko siyang sapakin sa mukha para makita niya kung gaano kasakit ang maliit na brasong sinasabi niya. Ngunit, totoo ang sinabi niya. Ang pamilya Hidalgo ang may-ari ng village na aming tinatayuan at ayaw kong magkaproblema ang nanay dahil lang sa akin. Kinabukasan, magsisimula na ako sa bago kong paaralan. Hindi ko alam ang pakiramdam, ngunit mas lalo akong kinabahan kaysa sa nasasabik akong pumasok. Dahil alam kong ang paaralan na iyon ay para lang sa mayayaman, habang nakatingin ako sa aking mga lumang damit at sapatos. Ngunit nung gabing ding iyon, may isang package na deliver sa harap ng aming pintuan. Agad ko naman itong binuksan at nakita kong napakagandang jacket. Kasabay ng napakagandang jacket ay isang letter. Binasa ko ito at nalaman kong mula ito kay Ate Kira. Sobrang saya ko dahil sa wakas may bago na akong maisusuot. Madalang na din kaming nag-uusap ni Ate Kira dahil sa hindi na siya makabisita sa amin, lalo na ngayon may anak na siya na mas lalong nagpapabisi sa kanya. Dumating na ako sa paaralan at suot ko ang bagong damit na bigay sa akin ni Ate Kira. Mabuting-mabuti naman ang aking unang araw sa pagpasok. Hanggang sa pumunta ako sa kantina at nakaupo ako sa may sulok para kumain at biglang may humawak sa buhok ko sabay ngud-ngud sa mukha ko sa aking pagkain sa lamesa. Oops. Sorry, lamisa kasi ito ng mga talunan Sabay tawanan. Dahil sa sobrang daming tao, nanggagalaiti ako sa galit at hindi makaimik, ngunit kinuha ko na lang ang aking pagkain para umalis. Ngunit may isang lalaking biglang dumating. Pagtingin ko, iyon ang lalaking nagnakaw ng mansanas namin. Sandali lang guys. Ako ba pwedeng maupo dito? Hindi naman. Walang problema. Please join us. Well, ang kaibigan ko din ay uupo katabi ko. Dahan-dahan niyang kinuha ang kamay ko at pinaupo sa pabalik sa pwesto ko. Dahil sa pangyayaring iyon, sinabayan ko na lang ang arte niya. Hanggang sa matapos ang recess at naglakad na kami pabalik sa aming mga silid. At tiningnan ko siya habang kami ay naglalakad. Hindi mo naman kailangan gawin yun Pero salamat pa din sa mga ginawa mo. At isa pa, kaya ko naman yung sarili ko Alam mo, hindi naman mabuti ang una nating pagkikita, di ba? Pero gusto kong kalimutan natin yon at magsimula na lang tayo ulit. So, ano sa tingin mo? Friends? Okay, kung mapilit ka, friends. Siya pala si Julio. Dati na siyang nag-aaral sa bayan, ngunit umuwi siya sa lugar namin dahil gusto niyang tulungan ang ama sa kanilang negosyo. Dahil doon, palagi na kaming nagkakasama ni Julio. Akala ko dati dahil sa isa siyang mayaman, isa siyang hambog na tao, ngunit mali ang akala ko. Isa pala siyang napaka-sweet na binata at sobrang humble at down to earth.
na tao. At kahit bago pa man siya sa paaralan, isa na siya sa pinakasikat at ang lahat ay gusto siyang maging kaibigan. Sa katunayan, tuwing kami ay naglalakad, ang sama ng tingin nila sa akin habang kasama ko si Julio. Lahat gusto siya at nagkakandara pa ang mga kababaihan mapalapit lang sa kanya. Alam mo, ang daming nagkakagusto sa iyo at gusto kang maging kaibigan at maraming babae ang nagkakandara pa sa iyo. Pwede ka nang gumawa ng fans club. Ha? Hindi ako ang gusto nila. Ang gusto nila ang yaman at pera ng pamilya ko. Yun lang ang habol nila sa akin. At nagtataka na din sila, bakit raw magkaibigan kami ni Julio na isa lamang akong hamak na maliit at mahirap na babae. Teka lang ha. Bakit pa tayo naging magkaibigan? Ano bang nagustuhan mo sa akin? Simple lang. Dahil totoo ka sa akin and you're not faking me. Kahit ako pa ay isang anak ng pinakamayaman sa lugar na ito. Natapos na kami pareho ng high school at naging mag-best friend kami ni Julio. At aminado akong may lihim na akong pagtingin sa best friend ko. Pero ayaw kong masira ang pagkakaibigan namin, kaya hindi ko na sinabi pa sa kanya. At alam ko naman na hindi niya ako magugustuhan. Isang hapon noon, naglakad ako pa uwi dahil may inasikaso ako sa bayan. Nakita ko si Julio na may kasamang napakagandang babae at nakahawak pa ito sa matigas niyang mga braso. Bigla akong nalungkot na may kirot na ramdaman sa aking puso. Nakita ako ni Julio at agad naman siyang kumaway sa akin at lumapit para ipakilala ang babaeng kasama niya. Ang babaeng daw iyon ay ang business partner ng kanyang ama. Inaya niya ako na samahan sila maglibot-libot, pero ngunit hindi ko alam na uutal akong sumagot at nagmamadaling umalis. Umuwi ako sa bahay. Pagkalapag sa mga dala ko, dumiretso ako sa kwarto at umiyak. Akala ko na okay lang ako, pero hindi ko mapigilang umiyak at nasasaktan din ako. Lumipas ang mga araw, lagi ko silang nakikitang magkasama at halos hindi na mapaghiwalay. Dahil doon sa tuwing nagkakasalubong kami, humahanap ako ng mga rason para makaiwas sa kanila. Ngunit isang araw, habang ako lang ang mag-isa sa bahay, may narinig akong malakas na katok mula sa pintuan. Nang pagbukas ko, nakita ko si Julio na nakatayo sa harap ng pintuan. Nananaginip lang ba ako or totoong iniiwasan mo ako? Bakit ka naman kakawin yun? Talaga namang busy lang din ako. Busy o nagsiselos ka? Ano? Nagsiselos? At bakit naman ako magsiselos? Hindi ko alam. Baka lang may gusto ka sa akin at ayaw mo akong makita na kasama ko si Cassandra? Ha? Ang yabang mo ha? Ang taas naman ng bilib mo sa sarili mo. Hindi kita gusto at wala akong katiting na gusto sa iyo, di ba? Wala akong pake kung gustong magsama ka kayo eh. At hindi ko natapos ang aking mga sinabi nang bigla niya akong hinila papalapit sa kanya at hinalikan. Mahal kita, Kira. I always have. Pero hindi ako sigurado kung gusto mo rin ako. I do. Mahal din kita, Julio. Naging kami ni Julio at napakaswerte kong maging isang boyfriend
ang isang Julio Hidalgo. Natapos na kami ng high school at dahil summer break, ginawa namin yung pinakamasayang summer sa mga buhay namin. Habang namimitas ng mansanas si Julio at ako na may panay lamon sa gilid, halos mabulunan ako nang biglang sinabi ni Julio na gusto niya raw akong ipakilala sa kanyang mga magulang. Hindi ko alam ang pakiramdam na para bang gusto kong ilabas ang lahat ng mansanas na nakain ko. Ngunit sa isang banda, masayang masaya ako dahil nakita kong seryoso siya sa akin. Sinuot ko ang pinakamaganda kong damit at kahit pa ganoon, mas lalo akong kinabahan at nanginginig ang aking mga tuhod ng pagbaba ko sa sakyanan. At nakita ko ang kanilang napakalaking at napakagarang bahay. Isa itong malapalasyong bahay at masasabi kong hindi ako gusto ng nanay niya na makita ako. Sa kalagitnaan ng dinner, nagpaalam ako para pumunta sa banyo. Sa kaba ko, pagtayo ko, natabig ko ang maid na nagdadala ng pagkain at tumilapon ito lahat sa akin. Dahil sa pangyayaring iyon, inaya ako ng aking ina na umuwi na lang. Nahiya ako at mas lalong naawa ako sa nanay ko. Kaya ganoon, umuwi kami at hindi sumama si Julio sa akin. At pinahatid lang niya ako sa kanilang driver. Isang araw, pumunta si Julio sa bahay at habang papalapit siya sa akin, na tumutulo ang kanyang luha na umiiyak-iyak. Karishma, I'm sorry. Hindi matatanggap ng mga magulang ko na ikasal tayo. At sa tingin ko, itigil na natin to. Itigil na natin kung anong meron tayo ngayon. Ano? Yan ba ang nararamdaman mo, Julio? Yan ba ang gusto mo? Bakit? Kinahiya mo ba ako? Kinakahiya mo ba ako? Hindi. Siyempre hindi. Wala lang akong choice ngayon. Kung ipagpapatuloy ko kung anong meron tayo, aalisin nila lahat sa akin at hindi ko pa kayang mag-isa at hindi ko pa kayang alagaan ka at ibigay kung anong gusto mo. Makinig ka sa akin. Aalis na ako papuntang ibang bansa ngayong gabi. Pero huwag kang mag-alala. Tatawag at susulat ako sa iyo palagi. Magsusumikap ako at kung kaya ko na, babalikan kita. Pangako ko yan sa iyo. Bakit lahat ng tao na sobrang mahal ko ay iniiwan ako? Palagi na lang akong iniiwan. Karishma, babe. Hintayin mo ako. Babalik ako. Pangako ko yan sa'yo. Niyakap at hinalikan ako ni Julio at umalis na rin siya. Nalungkot ako ng sobra. Gabi-gabi akong umiiyak dahil sa sobra akong nasaktan. Nadurog ang puso ko dahil bakit palagi na lang akong iniiwan. Dahil sa pangako niyang lagi niya akong tatawagan at susulatan, hindi ako nawala ng pag-asa. Nag-antay ako ng ilang linggo, ngunit wala akong natanggap na tawag o sulat mula sa kanya. Kaya pumunta ako ng post office para tanungin kung may sulat para sa akin. 5 oras ang nilakad ko, balikan para lang makarating doon, ngunit sabi ng postman, walang sulat na para sa akin. Hindi ako nawala ng pag-asa. Patuloy akong nag-antay at kada buwan, pumunta ako sa post office para tanungin kung may sulat pa ba para sa akin. Palagi akong nasasaktan tuwing naririnig ko ang mga salitang, "Sorry, miss. Wala pang sulat para sa'yo. Huwag kang mag-alala. Sa oras ng may sulat para sa'yo, ipapaalam ko agad."
at ako pa ang maghahatid sa bahay mo. Dahil hindi ako tumigil sa pagpunta ng post office, naawa sa akin ang postman at binigyan niya ako ng luma ngunit magagamit pa naman na bisikleta. Para hindi na raw ako maglalakad ng napakalayo. Ngunit isang araw may nakita akong isang babae na kumukuha ng sulat. Habang papalapit ako, nakita ko na ang sulat kamay ng sumusulat ay kagaya ng kay Julio. Mabilis akong pumunta sa kanya at hinablot ang sulat. Akin yan, mag-aagaw ka ng sulat. Ngunit sobra akong napahiya nung binasa ko ang sulat. Para akong sinakluban ng langit at lupa nang makita ko na hindi galing kay Julio. Galit na galit sa akin ang babae at binulyawan ako ng sigaw bago umalis. Marahil nasisiraan ako ng ulo at nababaliw na din siguro na nag-aantay sa wala. Ngunit may nakita akong isang lalaki sa kabilang kanto na nagbabasa ng sulat at pagkatapos basahin ay pinunit niya rin ito at tinapon. Hindi ko alam ngunit naisip ko baka nakakuha siya ng maling sulat kaya tumakbo ako at lumuhod para kunin ang mga sulat at pinagtagpi-tagpi ko ito na para bang bumubuo ng puzzle. Habang tumutulo ang aking mga luha. Oy, miss, iha. Hindi ko na kayang makita kang ganyan. Kailangan mo nang tumigil. Sabi pa sa akin ng postman. Kaya, inakay niya ako at hinatid pa uwi sa amin. Gamit ang bisikletang binigay niya sa akin. Sobrang nalungkot ang aking ina nang makita niya ako. Kaya, hindi niya ako iniwan sa gabing yun. Kinaumagahan, pagdilat ko ng aking mga mata, nakita ko si Ate Kira na nakaupo sa gilid ng aking higaan. Agad akong tumayo at niyakap siya ng mahigpit at hinawakan niya ang aking likod at ulo habang ako ay humagulgol sa pag-iyak. Carrie, andito ako para dalhin kita sa bayan. Hindi pwedeng ganito ka na lang lagi. Ate, paano kung nagpapadala talaga siya ng sulat sa akin? Carrie, mag-iisang taon na hindi ka nakakatanggap. Panahon na siguro para kalimutan mo siya. Napagod na rin akong makikipag-argue kay Ate Kira. Kaya sa araw ding iyon ay sumama ako kay Ate Kira sa bayan. Bago kami umalis, nagpaalam ako kay nanay at niyakap ko siya at hinalikan niya rin ako sa noo. Hindi naging madali ang pinagdaanan ko para unti-unting bumalik ako sa dati. Naging masaya naman ako, nakasama ko ang aking Ate Kira at ang napakakulit ko at napaka-sweet na pamangkin. Isang araw habang nakikipaglaro ako sa aking pamangkin, biglang pumasok ang Ate Kira at daladala niya ang dati kong notebook at nakita niya ang mga nasulat ko. Carrie, ang ganda ng mga story mo. Bumalik ka na kaya sa pagsusulat para sa pamangkin mo at sa amin. Kaya, nagsimula akong magsulat tungkol sa pamangkin ko. At dahil doon, kumuha ako ng kursong creative writing. At nagtapos na rin ako ng kolehiyo na may isang napublished na novel. Dahil matagumpay iyon at kumikita ng malaking halaga, kaya lumipat na ako sa maliit na apartment at kinumbinsi ko na si mama na sumama sa akin. Isang araw habang ako ay nasa isang mall para umattend ng isang book signing para sa bago kong libro, nakarinig ako ng isang pamilyar na boses na para nagpatigil sa mundo ko. Pwede bang makahingi ng isang autograph?
Kaya tiningnan ko ang kanyang mga mapupungay na mata at nakita kong isang kulay berde at isang kulay asul. At ayun nga ay si Julio. Natulala akong nakatitig sa kanya at hindi ko makontrol ang galit ko sa kanya. Sa walang pagdadalawang isip, umalis ako sa mall at dumaan ako sa may likuran, ngunit hindi siya tumigil sa pagsunod sa akin. Carrie, wait. Please, teka lang. Please, makinig ka muna sa akin. Sino ka para magpakita sa akin ng ganyan kasimple? Ang kapal ng mukha mong magpakita pa sa akin. Pagkatapos ng ginawa mo sa akin, wala kang karapatang kausapin ako at lumapit pa sa akin. Lumayo ka sa akin o magsisisigaw ako dito para humingi ng tulong. Ngunit tinarangan niya at may kinuha siyang sa bulsa at nilagay sa aking kamay. Ito ang mga sulat ko sa iyo, Carrie. Sumulat ako sa iyo gaya ng pangako ko. Ngunit hindi mo natatanggap. Tinitingnan ko ang mga sulat at di ko mapigilang umiyak at humagulgol. Kaya inalalayan ako ni Julio na pumunta sa isang upuan at Julio explained everything to me. Labis akong nasaktan at hindi ka sumusulat pabalik sa akin. Akala ko kinalimutan mo na ako at mag-move on. At sinabi na din ng mama ko na nagpakasal ka na at umalis ka na sa village. Kaya ayun, tumigil na din ako. Ngunit nung nakaraang buwan, bumalik ako dito dahil pumanaw na ang aking ama. At nakita ko lahat ng mga sulat ko sa kanyang kwarto. At dahil doon, sinabi ng aking ina, binayaran niya at tinakot ng aking ama ang Pailman na huwag ipaparating sa iyo ang lahat ng sulat at kung may isang makakarating ay malalagot siya. Hindi ako makapaniwala na umabot kaming pareho sa ganoon, na pareho kaming nakakimkim ng galit, puot at bigati dahil lang sa kasamaan ng kanyang mga magulang. At tama ang naging desisyon ko noon na maniwala sa kanya. Nangulila ako kay Julio at walang salita kung gaano ko siya na-miss. Sobra kitang na-miss at walang anumang bagay ang makakampantay noon. Alam kung gaano ang pakiramdam mo, Carrie, dahil ako din sobra kitang na-miss. Dahil doon, hinalikan niya ako at niyakap ng napakatagal. Lumipas ang ilang buwan, nagpakasal kami ni Julio at iyon na ang pinakamasayang araw sa aming mga buhay. Masaya kaming nagsama ni Julio bilang mag-asawa at mas lalo pa kaming excited dahil magkakaroon na kami ng mga anak. Talaga namang mala roller coaster ang buhay pag-ibig ni Carrie at Julio. Ngunit ang maipapabaon ko sa inyo aking manunood, huwag po tayong tumigil sa pagbibigay ng pagmamahal. Na kahit minsan, hindi iyon masusuklian. Dahil darating ang araw na makita rin natin ang isang taong magpapadama sa iyo nito. Kahit hindi mo pa hingin. At huwag nating kalimutan na ang pagmamahal ay walang pinipiling estado sa buhay. Dahil love is love no matter what it takes. Ito ulit si Bukiki on TV na nagsasabing, we live to inspire and to aspire. Maraming salamat po hanggang sa susunod na kwento. Paalam.